Sok-sok man. Tanang Daong. So, perfect na siya. Oo. Sureness na ganyan. Pwede mo saka-saka sa gamay. Ngayon, nandito po tayo. Naglalay. Kuya Joe, enjoy ka. Sige, ragod. Tapos, Kabuutan sa St. Jude na taga Section D. I mean C. Nagkuhan si Jan, nag-print ng t-shirt. Eh, long press na. Nagtudluan si Jan, unsa akong pag-print sa t-shirt. Idasok, aron makakuan. Okay, thank you guys. perfect guys! Tapos naman na ito ya? Mayatan tumatingog. Okay, hilatan natin. Wala, feel ko yung kadabon eh. So, hilatan ng dress. Hilatan natin guys, tapos tayo guys. Vlog turnover ako na yun yung last point. So, hilatan natin tayo. Tapos, kuya pa. Pila ka seconds? Pwede na. Pwede na. Magic. Pili ko kuya, kuya. Diyan, magic na. Ito pa sa ninyo. Wow. Oh my God, I like it. Wait, perfect. Kuya, pag-hire ka mo ako rakat. Hire na ako dito kuya. Kaya tagana na. Tapos ya, dito. Sito pikas. Dugay ba siya mamaya? Mamayra na, automatic mahanginan. Really? Bato na kami kuya. Tapos sasa. Kakabok eh, Dave! May sisi mo yan. Yarat, majud ako di mo kuya. Very majud. Pwede naman siya straight. Oh, pwede Ano na. yung... Wait, ana, isa naman. Wait, ana, mag-get ka kaya nanginabuyat tao. Awa, ganina. Perfect na niya. Oo. Pero kuya, Lagi. Ganin ha. gawin ka dyan sa Joyo. Matawa ba dyan? Gawin ka sa dyan. Nasa manata. Okay, ito na kami yan. Pero ka dyan. Yan tayo na makaskip. Madrat pa kami kuya. Kaya kapasa. Sige, baigo. Dapat 20 seconds. Raw mo 30 man. Mama dyan ko ang Ito na sa picture standard. ng Jow-Jow ako. Ay, kalagot. Yan naman ako naka-makeup. Si Kuya San. Ano na, video-video yan. Tama na. Tama na po. Tama na, okay na. Okay na ya? Oo. Another vlog. Kuya, dyan na video-video ko yan. Ay, mag-expose ako ko. Ay. May kalgalan ni Joe. Tapos. Yung ano ba? Perfect na pagtanggal naman ito. Tapos na. Diya, patong. Gulo mo, talagang pagkakadaog ka mo. Ako yung nag-print sa inyo. Tagkano. Makadaog lagi si Jack. Kaya ako may nag-print. Paprint daw. Sad, boy, na ba inikuan? Pakanong gusto kami ni mo dili ni lumangkas. Kaya hindi mo kami tag... Kod dili.